Sa nakaraang video ko, tinalakay ko kung paano manatiling buhay ang mga halamang nakapaso. But if we really want them to thrive, we might as well consider fertilizer. Isa na namang kaalaman sa paghahalaman ang ibabahagi sa inyo ng Ogniras Garden. Happy Sunday mga kaplantitas! So today po ipapakita ko sa inyo kung paano ko pinifertilize ang aking halaman gamit ang cow manure. Aside from excess gulay sa aking kusina, gumagamit din ako nitong cow manure sa aking mga halaman. So guys, kung napapansin nyo, organic fertilizer lang talaga ang ginagamit ko. Di naman nangangahulugan na dinidegrade ko yung mga chemical fertilizers. Siyempre, meron naman dyan mga mahuhusay na chemical fertilizers. Pero nasa atin yun kung ano yung choice natin or kung ano yung mas gumagana para sa ating mga halaman. Alam nyo kasi, itong mga natural or organic fertilizers, they feed the soil rather than directly feeding the plant. Mas safe din siyang gamitin kumpara sa mga chemical fertilizers. They are also effective and provides steadily release of nutrients into the soil. Tsaka isa pa, yung mga ganitong organic fertilizers, they are eco-friendly and improves the quality of the potting soil over time. Kadalasan sinasabi ng iba, ang fertilizers daw ay pagkain ng halaman. Pero hindi, ito ay isang misconception. Kasi ang pagkain ng halaman ay nagmumula sa proseso na kung tawagin ay photosynthesis. Ang fertilizer ay nagtataglay ng tatlong main macronutrients na kailangan ng halaman. Ito ay ang nitrogen, phosphorus, at potassium. Ang nitrogen ay tumutulong sa paglago ng mga dahon at sanga ng halaman. Ang phosphorus naman ay tumutulong sa pagtubo ng mga ugat at pag-usbong ng bulaklak. At ang potassium ay nagsisilbing panangga sa mga sakit na maaaring dumapo sa halaman. Mainam na source po ng nitrogen yung mga excess gulay natin, yung mga green leaves. Para naman sa phosphorus, maaari tayong gumamit ng mga dried leaves o mga natuyong dahon ng ating halaman. Pwede rin po yung mga karton. At para sa potassium, wala nang itatalo pa sa balat ng saging. Kumpara sa chemical fertilizers, ang mga organic fertilizers po ay safe gamitin. This organic manure provides nutrients to plants slowly and steadily. Pinapanatili din niyang porous ang lupa, thereby improving its water retention capacity. This chemical-free manure effects a long-range improvement in the soil. At ang pinakamaganda dito, there is no danger of overfeeding. Lalo na kapag bago ka pa lang sa paghahalaman, may tendency talaga na ma-overfeed mo ng fertilizers ang iyong mga halaman. Kasi syempre akala mo mas marami, mas effective. Pero hindi po, lalo na kapag chemical fertilizers ang ginagamit natin, mas marami, mas nagiging delikado ang ating halaman. Dito sa organic fertilizers, hindi ka ma-overfeed. It is because plant takes the quantity it requires. At isa pa, it is applicable for all kinds of plants. Sana sa pamamagitan ng video nito, na-explain ko sa inyo what natural houseplant fertilizer is. Ito pong cow manure is basically made up of digested grass and grain. At dahil dyan, mataas ang organic materials nito at mayaman din to sa nutrients. Ang cow manure po ay nagtataglay ng 3% nitrogen, 2% phosphorus, at 1% potassium. Sa maiksing salita, ito pong cow manure is an all-purpose fertilizer.
So pagkatapos po nating mag-apply ng cow manure sa ating halaman, diligan po natin siya. Isa pang kainaman ng paggamit ng organic fertilizer, hindi mo siya kailangan gawin ng madalas. Kumpara sa chemical fertilizers, mas matagal niya na susuplayan ng nutrients ang ating halaman. Napakarami pang ibang organic fertilizers ang maaari nating gamitin. So maybe sa mga susunod ko pang videos, maipakita ko sa inyo kung ano-ano pa ang mga ito. Kung nagustuhan nyo ang video ko today, paklik naman ang like button at pa-share na rin para maibahagi sa iba nating mga kaplantitos at plantitas. Thanks for watching guys and happy Sunday! Shout out sa lahat ng subscribers ng Ogmira's Garden. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa aking channel. Thank you.